O, Kaloy, tanak pa kene. Po. Ay, harap salo. O, idara mo may text ya. Nano po? Ngini, mig-send ko kayang atin niya nga nyaran nitang OTP. Bingi kaya OTP. Ngini, sabi na ka ako magpadalaya ka no, bayo ya roaming number, magpadalaya ka ng pera na bingi kitang OTP. Ngini kalawi ako kay Gcash, wala nila man. Nano po, may gisang ko laman Gcash. Bakit po namilyari? Wala nila man yung Gcash ko. Pamungunan ko kintindahan dito eh. Palawe po. Ayaw po, ikaw po maniwala ka rin makanyan. Ay, na text na, Ana. Ito ang bago ko roaming number. Kumusta na kayo dyan? Magpapadala ako ng $200. Pahingi ng OTP number, Ana. Scammer la po rin. Ay, wala po, may kuha po kanya ng pera. Titas ko presyon, ay. Nanggawan ko. Hala. Hala na. Wala na rin ito pera. Ay, Argo. Hindi ako malugod. Nanggawan ko. Dapat po, magpaturo kayo po, kare nga po yung kung makanano gagamit social media. Marakal po mapanloko. Kanya po nung ko makaing, yung makaing balo yung gagawan niyo po. Magkay kayo, masyadong mag-comment, mag-reply, karang message. Huwag yung pasisibayo, mangutang na ako kaya kayo. Ay, na ako bisa mag-Facebook. Opo, kasi po rin pupunterian na rin makakatwa. O yan na po, lalo ko pong pera kanyan. Mapambinyo na yung mukha na ako itang king Gcash, panyali ko skin. King ML. Sana kawani, no, rin Facebook na rin makakatwa. Anong makanyan mo? Pamanlok, wanda kami.